Hello mga kubigel! So, Bes, ano itong ating iniluto for today? Meron po tayong seafood party platter. Wow! So, ano ba yung mga kasama dyan? Meron po tayong malaking pusit lumot, tahong, hipon, talaba, and alimasag. Meron din po tayong mais at baby puti. Napakasarap niyan. Yan, bago po tayo magsalo-salo, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito sa dalayan ko sa inyong buktong anak, sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So, hugas na po ng kamay! Mukbang! Na po tayo! So, yan po, anihin muna natin to. Hawakan ko na, malinis mo. Yun. Laki po niyan. Laki ho to, oh. Pusit lumot. Na malaki. Oh. Yun. Yun. Unang subo po. Yun. Sige, unang subo. Sa akin, tahong. Para po sa inyo. Napakasarap. Meron din ho tayong suka dyan, tsaka ano, may bawang. Meron suka. Yun na. Po. Kain po tayo. Sige na, kuha na lang. Yeah. Thank you. Sige, ano, pusit. Mamaya sarap pa yun, ako ha? kami aalis. Oo, nagano na naman. Pusit. Oo, lalaki. Thank you. Salo-salo po tayo. Pang 20% po yan. Mukbangers po kami. Kaya pang-apat na tao lang po. Minsan. Ang sarap. Yan. Ang lambot po ng pusit lumot. Pinakamalambot na ano po yan. Squid. Alat mo na yun. Oo. Sarap. Pag ganitong ano, pag ganitong seafood po, palagay ko, mananahimik po kami nito. Nakakonsentrate sa pagbabalat. Kain lang. Sarap. Enjoy kapag seafood. Dami. Grabe. Grabe po ito. Ito po yung suka natin. Wow. Potato. Itong limasag na natin, hindi ganun kalalaki, pero matataba po siya. Mabibigat. Yun na, may aligi siya. Sarap. Wow. Sarap. Pasensya na ho. Maraming tabing highway po kami.
Sarap to. Alimasag. Kasi buhay pa ho to nung binili ko. Fresh na fresh. Mga namis po loob. Tsaka to. Talaba. Takong ano? Halaan. Halaan po. Ito din. Galing pa sa tanim. Kaka-harvest lang. Sarap. Ito suka. Kita to sa top video natin. Wow. Grabe. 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 Ang laki nito. Oh. Sarap yan. Sarap. Wow. Pakibigay kay Rishan. Sige. Ano po? Pili na Okay nasa ka. dagat tayo. Sarap. Ano ito? Sarap. Lagi pala nabiyak ka na natin itong hipon doon, no? Para hindi siya may balatan. Wow. Nako. Ano pa? Ano? No, pulang-pula. Si baby yan, galing niya pong mag-ano, di ba? Balat. Maghimay. Dahil pa si Risha. Sa tamin ko saan mo. Taba. Halaan po. Siya nakita ng halaan na dalawa-dalawa laman na. Arishan, Isang po. tatay. Ano? Basta to. Sarap. Sarap. Alimasag. Yan. Yung pusa po namin, nakakain na po siya, pero ang gusto niya po kasi pumasok dito. Kaya siya ngumingiyaw. Naaamoy niya yung ano, Pagkaan. kain tao. Katputpurang mo kasi rin ang pinapakain namin daw. Amoy na amoy ito sa labas kapag niluluto. Ay, thank you. Po. Masarap po siya sa maraming suka. Nag-compliment sa suka. Grabe. Wow. Yeah. Mahal na yun di ba? Pag ano, yung sa mga restaurant. Restaurant. Ay, oo. Ito po, katulad dito sa ipon na to, mga halagang 1.5 lang po yan naubos dyan. Bibili nyo sa restaurant niya for 20 pesos. Sa mga 5 to 10,000 siguro. Doon sa mga paluto.
Kaya mas maganda kung may budget po kayo mga is 1,000. Luto po kayo na yun. Malaking mura po tapos banding na lang po kayong mag-anak. Sarap. Halaan. Oh. Grabe. The word grabe. Richard, nun sa'yo dito ka. Word of the day. Hap. Pusit. Kung pwede lang isa sa inyo yung shell. Ang lasa kasi. Although marami pa akong kulang dyan na seafood, pero na mga ano, pero ito ho yung pinaka basic, no? Hipon, tahong. Dito satisfied na ako kay Leo. Wow. Sarap nito. Mm-mm. Isang kilo. Tapos yung pong lasa po, manamis-namis ng konti. Ano no? Ang dami herbs and spices po nito. Yung timplang pang po, seafood boiled. Yun po yung natin. Si Luna nakatingin na naman dito. Tingin daw. Bawal ba sa kanya seafood na? Ay, hindi ko lang po sure. More on ang pwedeng kain yata. Chicken, Oo, bawal nga seafood din yan. beef, liver. Tapos Then- kung may buto daw, di ba, Liver nga, bawal din, di ba? hindi masyado. Konti lang. Hindi masyado? Hindi. Wala ko bawal. Hindi masyadong pakainin. Konti lang. Para bang, Hindi ko maintindihan yung sagot mo. kung sa tao po, yung chocolate, parang paminsan-minsan lang. Mm-mm. Small amount. Yes. Lalo na yung mantika, bawal na bawal po. Yung chocolate, bawal ka na. Caffeine. Ang caffeine. Hindi kasi nila kaya i-digest yun kasi hindi mo naglalabas ng pawis pati yan. Sa ilong lang. Grabe itong parang pumasok sa kanya lahat yung sauce ng dito sa halaan po. Kubang lasa. Wow. Kung pwede nga lang simutin yung shell. Ay, oo. Yung lasa. Ano na? May konting anghang siya. Mm-mm. Masarap pag ganun. Sa paminta. Anak kasi mo pabanta. Ay, okay na po. Ang ulo. Sarap. Ano pala to? Ano na? Helige. Sarap nito. Oh, tingnan na. Hindi ko. Mapapansin niyo, unang nauubos yung madadaling kainin. may hirap balatan, andyan lang. Saan? Manamis-namis yung Thank you. halaan. Dalawa. Sarap talaga.
Ano no? Galit na. Kahit na. Grabe. Ano po yun, inaano niya, tumutok-tok na po siya. Kasi ganyan niya kapag hindi napapansin, kakatok na huya sa Siya ho yung pinakamatalino sa tatlo, no? sa mga pusa. Kahit to kasi walang susi yung kunyari sinusian niyo po yung pinto niyo, kukuha ko susi yun. Bukas siya. Gagawa paraan po yan. Napakagaling. Paka-observant niya sa lahat. Ano niya? Yung Hmm? matalino. Kung bibigyan mo nga lang ng susi yan, magsususi. Sarap. Kaya masarap po talaga mamalengke pag umaga. Puro fresh po yung nasa po pet market po. Puro fresh po talaga. Tamis. Yung halaan, siguro sa ibang luto, hindi ko masyado makakain. Mm-hmm. Pero dito, walastik. Sarap. Yeah. Sarap. Ay, thank you. Pag nalab talaga ako ni Lucian. Siyempre. Na. Sige lang. Salamat. Kain ka lang. Kain. Sarap nito. Tahong po. Grabe pala, no? Kaya pala natin ubusin ng gaya kadami. Ang 20 na tao yun. Pangapat lang. Pero usually lagi na ubos man natin pag boil seafood. Madadami po talaga. Kaya lang pag seafood po talaga, sarap eh. Pero asahan nyo na po na mahaba rin yung oras natin. Sino ba gusto pa ng puset? Ikaw, anak. Okay na Thank you ako. po. Thank you. Yan. Yun na, kakainin ko yun. Ay, Wow! Sarap! Yan. Wow. Kapatid mo. Sarap. Ay, thank you po. Ako, sa'yo na to. Ka na magbalap Oh. ha. Thank you pa. laban. Sobrang haba ng natin. Ora. Video. Kung tutusin, sobrang lakas sa kanin, no? Kaya lang, pag dinamihan namin kanin, tsak na hindi mo namin maubos yan. Sarap. Dahil dyan, siyempre, shoutout po kami kay Paring Vincent Pellegrino at kay Maring Grace sa dalawang angels niya. Kaya pa. Sa buong pamilya ko, siyempre, kay Ate Cherry ko, Kuya Rico ko, kay Mami Yen, nandiyan sa Pam, kay Rio, kay Bibot, mga bayo ko sa mga bilas, at sa mga hipag ko, Hello po. Hello. kay Angel Grandma, siyempre, at saka kay Mami Linda, biyanan po. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagsuporta. At sa inyo mga kawigil, maraming salamat po. Maya-maya pa magsa-shoutout na rin po si Annabelle. Sobrang haba na ng ating video. Sobrang enjoy po namin tong aming kinakain. Sobrang sarap po talaga. So, simulan ko na rin ang ating shout out. Yan. Shoutout po kay Lucita and Lendres. Hello po. pa? Alan Supan from Chicago. John Huel Olmedo. Thank you so much po. Manfred and Wences Vistats ng Austria. Noli Banting. J. Andulacan. MJ Olan Anunuevo. Donabel Benasa. Dichoso Riniel. Julio Doms. Clyde Var. Stefano Maldia. Hello po. Sanaiya Masanke and family ng Bamtan, Tarlac. Aleric Melension Vlog. Rizel Anyain, shout out Serrada family. Pablito, Zarina, Zara, Jane, Zarmaine, yan puro Zay, Angeline. Yan, shout out po
Bonnie May Ralo ng Valenzuela City. UQ Baby, hello po. Papa. Annalisa C. Puentes ng Apalit, Pampanga. Kay Gina Lynn Andres, hello anak. Hello Thank you po. so much po, Cynthia Laginila. David Delfrani ng Imus Cavite, hello po. Hello po. Giselle Talban, Tabaransa, shoutout Talban and Tabaransa family ng Quezon Province. Losa Calderon family, Aga family Rojas and family Calderon. Sheena May Magluyan, Arcelitz Cabalo ng Pangasinan, shoutout Cabalo family. Hello po. Leah Brun and Brun family. June Lopez from Lubao, Pampanga. Dexy Tria or Dexy Tree. Jefferson Bermudez, Mark Joseph Dayaresco, Mila Alvarez, shoutout sa mga kapatid na sila Lina Dang, Josie Mercy sa Apari, Cagayan. John Coles, Melanie Lopez, shoutout Lopez and Mendoza family ng Tanguay, Riba City. Juliet Arboleda, Paraiso ng Albay. Ana Rhea, Uel, Baltimore, shoutout kay Ria at Chapet. Happy birthday kay RJ. Jerwin Macaboksit, Jackie Bustillos, Tea May Magbanwan na Los Baños, Laguna, Yang Abris Nazareno, shoutout Abris and Nazareno family, Elijah Palad Idanyo ng Norsagaray, Bulacan, Hart, Ivan De La Cruz, David Lawrence Isla, Albert Santos and family, Alinor Emba ng Cotabato City, Kyler Adam David Pineda, happy 70th birthday kay Yancy RJ David Forganan sa September 24 from King Angelo D. Pineda. Hello po. Almira Obientajoso, shoutout sa mga anak niya na mahilig rin sa pusa at karatig pa sa higaan. Aramay and AJ Tajoso sa Tomayor, Irish Elaguyatan, Goriana Gabriel Borlasa Patani and Dave Lawrence Isla. Hello po. Shoutout po. Yun. Yun po. Hindi ko na po patatagalin to. Sobrang Sobrang sarap. haba ng video natin. Sobrang sarap talaga ito seafood po na to. So, maraming salamat sa pagluto po. Napakasarap. Thank So, you rin. meron pa kayong mga sasabihin. Thank you so much po. Maraming salamat po. Thank you. Kaya, thank you po sa Diyos sa pagkami nagkaloob nito. At sa inyo po mga kawigan, maraming salamat po. Sobrang haba na po ng video natin. Kaya, bigla na mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.